Hello mga people, mga human being tips, ang twigs na karon! So we don't recommend na light color for her. Kasi pag nilight natin, i-bleach natin, kasi kailangan natin tanggalin yung residual color, diba? And then, i-restore back mo yung color. Tapos, mag-change na yung mind niya. Gusto na naman niya bright. So, ang gagawin natin ito, ma'am, we can decide dun sa color, are we going darker? O are we going lighter? Darker. Ano yung dark mo? Define mo yung dark. Ang dark ko, ito, black. Dark. Diba? And yung hair mo, alin dyan ang dark. You choose your color para we can adjust kung ano magiging procedure and ano magiging... Huwag ka magpa-change ng color, ha? Halimbawa, ngayon, you want para to chocolate brown, no? Tapos sa susunod na gusto mo medyo red. Susunod, gusto mo ash. Sige, ganito daw. Ganito yung gagawin natin. O pwede na rin yan, ma'am. Since i-darken natin to, ito lang naman yung i-lift natin. Lift na lang natin to what is available. Sige. We will adjust na lang. Yes. Depende na lang sa available na kulay, ma'am. Yes. Basta darker. Yes. Ito lang yung part na i-darken natin. Ito i-lift natin, then maintain na. Okay? Correct. Okay. Ito na yung model number 1, si Miss Enabanga Girl. Ito talaga yung mga trabaho namin. May pa dito, BB hair na hindi nakulayan. Baka to mahalata na walang kulay. Pantay tong kulay ni ma'am kasi dito is para to napatsing-patsing. Matagal na siyang hindi nakakulay. Diba? Ayan, dito naglifting yung kulay dito. Parang nag-dark. Dito walang kulay. Mga mahigit na siguro mga 5 months siyang hindi nakulayan yung buhok niya. So ngayon ipantay ng Swarovski Professional Philippines. Ito nag-mix sila ng kulay na igo. Anong number, ma'am? 660. 660 at saka 616. 616. Igora pa rin. Igora Royal at saka Fiberplex para sa Fiberplex in one. silang dalawa na hands-on. Si ma'am. Anong pangalan nila, ma'am? Si Ma'am Cas. Si Miss Cham. Si Miss Cham. Madali lang ang color katulad nito. Para magpantay yung mga buhok nila. Ayan, ang color ni ma'am. Nagbanlaw si ma'am kulay sa buhok. Ayan. Nakita niyo sila ang naghands-on. Nandito lang ako nakatingin sa kanila. Makita yung dalawang para makita nila. Ayan. Yan si ma'am, taga Swarovski Professional Philippines. Makita ninyo ang mga buhok nila. Ayan. Diba ang ganda ng buhok? Ang kintab ng buhok dahil sa Fiberplex. Yan ang buhok na tinabaho nila para makita ninyo kung anong ginawa. Ito na ang resulta sa buhok na nagdemo kanina ng Swarovski Professional Philippines Day 1 and Day 2. Ito na yung kulay sa Igora Cool. Ayan ang kanyang buhok, super long and super maganda. O yan, di ba? May Fiberplex na nilagay sa kulay. Yan, super lambot na ang buhok niya. Tingnan niyo, pang Miss Universe talaga to siya. Ayan ang buhok niya. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Subscribe, like, comment below, and thank you for watching. Bye!